May 368 aplikante ang tumugon sa unang panawagan ng PNP Central Luzon. Pero nang malaman ng mga aplikante na sa Special Action Force ang kanilang magiging unit at sa Marawi City ang kanilang unang tour of duty, 7 lang daw ang aplikanteng nagpahayag na tuloy sa pagpupulis. Ang kabang balita sa report ni Rainiel Pawid. PNP attrition recruitment program is canceled due to the presidential directive na wherein itong ating mga recruitment ngayon will be transferred to the SAF. Diretso sa training ng Philippine National Police Special Action Force o PNP-SAF ang mga bagong aplikante sa pagpupulis. Direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsasanay ng mga nagnanais na magpulis sa unit ng Special Action Force. Sa kasalukuyan, 368 katao ang dapat nasasailalim sa matinding police training ng PRO3. Pero nang malaman ng mga aplikante na Marawi City ang kanilang unang tour of duty, sa ilalim ng SAF unit ay tila nag-atrasan ang marami dahil 7 pa lang ang pumayag na mag-training at maging bahagi ng Special Action Force. Si Roberto hindi niya tunay na pangalan, kabilang siya sa mahigit 300 aplikante ng PNP Gitnang Luzon na nagdadalawang isip kung itutuloy ang pagpupulis sa ilalim ng SAF unit. Siyempre po nakakaba kasi po hindi naman po kami masyadong trained, ganun po. Tapos sasabak po agad yun. Akala daw niya kasi sa presinto lang ang kanyang unang destino. Sa mga station po siyempre para po may experience naman kahit yung minor problems po na-solve namin pag dineploy na po kami doon kasi siyempre po malaking kaguluhan na po yun, ganun. I-train na lang muna po bago po isabak para kung sakaling pupunta na po doon, subok na talaga. Ayon kay Police Superintendent Fegreñas, Information Officer ng Police Regional Office 3, pinapalakas ng SAF ang kanilang puwersa para matutukan ang iba't ibang banta ng terorismo at panggugulo sa bansa. Nakikita din naman natin na meron tayong mga violent clashes na nangyayari sa particularly in Mindanao, and then meron din tayong mga groups na pledging sa mga Islamic State natin. So isa ito sa mga pinaghahandaan din natin dito sa ating kapulisan. And then we also have this our fight sa anti-illegal drugs. Isa din ito sa ating kino-consider. Hindi raw dapat maliitin ang SAF unit ng PNP. Ito kasi ang unit ng PNP na may natatanging pagsasanay. Hinihimok ng PNP na ituloy lang ng mga aplikanteng totoong layuning pagsisilbi sa bayan. Ita-transfer po natin sila sa SAF na, and then doon na rin sila magpa-process mismo sa SAF headquarters. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.